Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Anong braso? Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so nandito tayo ngayon sa kotse kasi nga po, medyo maingay doon sa ating room dahil sa ulan. Paulan-ulan minto, umuulan. So ayoko naman maingay yung maririnig. And I have to shoot this because nabanggit ko nga kanina in my first 2 vlogs, papunta tayo ng Thailand tomorrow. So bago tayo umalis, mag-iwan po muna tayo ng mga videos natin na i-upload ng aking mga assistant. Okay, so gumawa tayo ng paraan para tayo mapag-vlog with the ilaw on the side. Yan. So, yan. May tripod na tayo. Hindi na tayo mangalay. Okay, so. Ayan. An announcement pa rin tayo. Sa November 18, tuloy tayo sa Hong Kong. Ganito po, sa listahan ko po kasi, ang dami po. More than 100 ang nagpalista. Okay, so, early registration. So, maraming salamat po doon sa mga more than 100 na yan. Ngayon po, I need confirmation. So, mako-confirm lang po yan when you send your registration fee. Kasi ganito po, kung libawa po, nag-rely po ako dun sa more than 100, hindi po tayo nakarating. So, magbabayad po kasi ako ng venue, magbabayad ako ng mga assistant ko, magbabayad tayo ng ticket, ng place. So, ganun po. Kaya I just want to make sure na attend nga po kayo. So, send your registration fee sa akin po sa... yan, so sa Gigi Sunga, message nyo ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, FB account, Gigi Sunga, yan. So message nyo po ako dyan para malaman natin kung how we're going to send it. Yung iba po sa Cebuana, doon ko po nakuwalay. Kanina may kinuha po tayo. So tatlo po ang nag-register na nagbayad. So thank you very much. So doon sa Megit 100, I'm expecting sana po this next week, yan, this week or next week, makapag-send na po kayo ng registration fee. Okay, so meron din po tayo mga, announcement pa rin tayo, yan, I Can Change shirt, yan, medyo nahirapan tayo, t-shirt, and, my book, How to Embrace Transformation, plus, wait lang po, yan. Alright, so, plus meron tayong, sling bag, so, for only 1,200, sa mga OFW natin, mga Gilivers, pwede po kayong bumili niyan, magpadala through Cebuana din. Sesend ko po dito sa family nyo sa Pilipinas. So, para pag-uwi nyo, nasa inyo na po yung mga products. So, ganyan po muna ang ating mga procedure. Okay? So, kasi mahal po pag nyo ako pinadala So, like kanina, nagpadala ako galing Bahrain yung ating bumili. So, dito na lang natin pinadala sa Pangasinan. Okay? Kasi mahal po ang shipping fee dyan. That's more than 3,000. Mahal pa sa item natin. So, dito na lang pag-uwi nyo po ay masusot nyo ng aking I Can Change shirt. Okay? And those who want to have a career coach, so open po tayo dyan. Nagko-coach po tayo. Kahit nasa ibang bansa po kayo, dito sa Pilipinas, pwede tayo magkaroon ng schedule 2 times a week po for 1 month. So 8 sessions for only 700 per session. So message nyo ako paano mangyayari. Magkakaroon tayo ng mga initial na pag-uusap. How are you going to have your the coaching? Anong time ko kayo pwede? Anong time ako available para mag-meet tayo? So 2 times a week. So yan. I'm also doing that as a career coach. Okay? Another announcement po. Medyo matagal na tayo announcement. Doon sa mga gustong magkaroon ng seminar na hindi ako makakapunta dyan, we can do webinar. For example po, meron kayong 10 dyan sa isang lugar, sa ibang bansa. So, pwede po tayo mag-usap, mag-discuss. So, yan, pag-usapan natin. Kanina may nag-inquire na ang fee po natin is only 5,000 for 2 hours. Okay? So, you can request for topic. Pwedeng conference nyo yan, company nyo, then, ano lang po tayo, parang ganito rin po, via video din ang ating communication. Okay, so kanina share ko ulit. Nag-share kasi ako 'di ba ng aking topic sa Sunday School kanina. So yung message naman ni Pastor yung under new management. Ayan, so under new management. Ang ganda ng topic ni Pas. Yung buhay daw natin dapat dalawa kasi nagma-manage sa atin. One, parang na tayo na minamanage tayo, nandun pa rin tayo sa
unrighteousness. I mean, nabubuhay tayo sa mga sinful things, di ba? So, ngayon, meron pang isang management na we are living dun sa will ni Lord. Okay? So, sa atin naman, pwede natin lagyan sarili natin, o kahit hindi natin isulat, maiisip mo lang sa isipan mo na your life is under new management. Yan. So, your life is under new management. So, that means, bago na yung nagmamanage sa'yo, under new management, di ba pag nakikita natin yan sa mga companies, sasabihin nila, under new management. So, meron mga new management. So, sa atin din, pwede rin natin gawin sa buhay natin yan. Kahit hindi declared, kahit ala ang name tag na nakalagay under new management, yung sarili natin ngayon, ilagay natin siya as new management. Okay? So, i-under natin siya parang, my life is under new management. So, ibig sabihin, when it's new management, may mababago. May mababago sa routine mo, may mababago sa mga choices mo, decisions mo. So, yan kasi number one na that's affecting our life. Yung decision natin sa buhay, yung mga choices natin, napaka-crucial niyan sa buhay natin eh. Kasi yan yung nagdi-dictate sometimes kung magiging successful ka ba o hindi. Kung ano ba yung gagawin mo, di ba? Okay, so, paano natin gagawin under new management ang buhay natin? Ano ba yung mga babaguhin natin? So, I listed here 3 things din natin kung mali-discuss natin 3 kasi okay, time na, battery. So, number 1 is, since under new management ang buhay natin, so, ibig sabihin nun, tinatanggalan natin mga negative things, di ba? Yung mga negative, nagsisimula yan sa negative thoughts. Alisin mo na yung negative thoughts na, everything is not okay, everything is, bad, people are not good, my company is not okay, my clients are not good, are not okay. So, marami tayong gano'n, mga negative things, mga negative thoughts. I-turn natin yan sa positive, that your company is okay. We have to believe in that because you're working there, di ba? So that people can help you, that life is good, and ang daming ma-offer sa atin ng buhay, ang daming pwedeng ibigay sa atin ng situation, di ba? Just stay positive, di ba? Let me share example. Nung nag-stay ako sa isang private company, private school, ang daming negative things na nagsasabi sa akin, ano ka sa private, ano ka sa, hindi ka unlad dyan, you will be stuck in that. So, hindi ko tinina yung mga negative things. Positive ako lagi sa aming company. Positive ako that there are things na matutulong sa akin itong school na to, that there are things na mangyayari sa akin. I stayed on that positive thing. So, ganun din, hindi lang sa company mo, pati sa mga tao sa paligid mo, try to think na positive, may magandang, lahat ng tao may magandang nakabutihan yan, di ba? Just always find the good in man, di ba? May mga weakness yan. Just like you, may mga weaknesses ka rin na ina-accept ng mga tao, di ba? Na, minsan, sasabihin mo, pinagtsatsagaan ko lang yan eh. Baka, ikaw din, may mga taong nagtsatsaga lang din sa'yo. Something like that. So, pag pinagpasensya mo yan, that's why other people, pinagpapasensyahan din tayo. Okay? What else? Laziness, di ba? So, dapat wala na rin yung, para mabago yung buhay natin, it's under new management ang buhay mo. Wala nang tamad, wala nang tanghali nagigising, tanghali pumapasok, late submission sa mga report, pera na lang, di pa ma-budget, di pa may lista kung nasaan yung mga pera. Pag tinanong mo, asan yung sweldo mo, asan yung bonus mo, hindi ko nga alam eh. You should know the details of your money. You should know saan siya nagpunta. You should know anong nangyari, di ba? Ano na yung situation mo ngayon? Minsan, sariling gamit lang, hindi alam kung nasaan, hindi masinop and everything. So, actually, paggawa ko ngayon ng isang pang-vlog, di pa tayo mag-end, bago tayo umalis, mag-prepare tayo for my tour for my flight tomorrow. Isip natin na yung isa pang vlog ko, yung how to make your life easier. How to make your life easier is just ang gagawin mo lang, yung maging organize ka, di ba? May mga bagay kang piniprepare, di ba? So, laziness, wala. Pag tao ay matamad, sinasabi ko na, it cannot change your income, it cannot change your life. You can't be successful if you are lazy. Lahat ng mga naging successful from a humble beginning, from nothing, na naging successful, lahat sila. I heard it from Grant Cardone, Ty Lopez, Dan Lack, everyone. So, lahat sila, they are working so hard. It's not only 8 hours a day, 12 hours, 16 hours a day. Diba? Sabi nga ni Grant Cardone,
pay the price now. So that in the future, you can pay the price of the future, di ba? Whatever is that price, ano ba yung mga price na yan? So, yung pagiging masipag, magising, do your work, do your assignment, do what is expected from you, and do more. So, yun yung mga key para under new management na yung buhay mo. Di ba sabihin nila, nag-iba na yung buhay niya kasi under new management. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan natin na hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, mga relatives natin, para matulungan natin sila na mabago rin kanilang buhay. Sabihin nila, my life is under new management. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go!